Ginagawa mo. Ginagawa mo. Uy, batay to ko. Uy. Bolso kita bolso. Ginagawa mo. Kira ko yan, Jer. Kira ko yan. Ay, duran talaga yung paso. Grabe ka, Sir. Surbo lang. Jer, gusto Jer. Ano rin, ilalim niya, mag-aso, ano sa palog, sa ilalim, sinorin, gusto ko yan. Duran lang pala kailangan. Yan, ano lang, oh, ocho-ocho lang yun. Grabe, Ray. Baba. Yaran, turbul ke. Surpas. Kamu sabihin, bilang tayo nga tuloy. Bato! Bato muna! Ibato muna, boys! Sige, gayo! Switch na, ayan, sige, buli mo, kapag screen, patay na. Bato na! Bato mo na ito! Ako na. Ginagawa mo. Talang. Ginagawa mo. Jer.